Magandang ani po mga ka-agri! At nagbabalik na naman po ang inyong programa sa telebisyon na ang hatid po ay mga impormasyong pang-agrikultura. Noong nakaraan ay naantig tayo sa kwento ng ating mga tampok na dalawang Gawad Saka Champions. Ngayong araw ay matutunghayan naman natin ang tatlo sa ating mga natatanging mga magsasaka pa dito sa gitnang Luzon. Kaya huwag maglilipat ng channel at sabay-sabay po tayong matuto dito sa ating programang Agri TV Central Luzon. Kaya tara na mga ka-agri! Isa sa mga kwentong tagumpay na sumasalamin sa kahusayan at tiyaga ng mga Tarlakenyo ay ang RP Corpus Sales Enterprises. Mula sa simpleng pangarap, isang negosyo ang naitatag, hindi lamang upang pagyamanin ang bunga ng kalamansi, kundi upang magbigay inspirasyon at oportunidad sa komunidad. Taong 2012 nang itinayo ni Cecil at Ronaldo Corpus ang RP Corpus Sales Enterprises. Bagaman nagsimula sila sa paggawa ng corn coffee at corn polvoron, nagbago ang kanilang landas noong 2014 nang gamitin nila ang masaganang kalamansi mula sa kanilang taniman. Bagamat noong mga panahon pong iyon ay meron na kaming mga nakatanim na kalamansi, pag po panahon ng kamurahan ng presyo ng kalamansi, ito pinamimigay lamang namin or nabubulok. Ngunit sabi po ng aking mister ay kailangan gumawa po kami ng paraan para hindi po ito mabulok lamang. Sabi niya po sa akin ay gumawa kami ng calamansi concentrate dahil alam naman daw po niya kung paano gumawa nito. Bumili po kami ng mga bote sa junk shop, in-sterilize namin at ginawa po namin calamansi concentrate at pinamigay lamang po namin ito sa mga kaibigan, sa mga kamag-anak. Wala po kaming planong gawin itong negosyo, ngunit gusto po nila ulit na ito'y matikman. Hanggang dumating nga po na ito'y gawin na naming negosyo, ang una po namin ginawa ay calamansi concentrated. Then after po ng ilang months ay naging matagumpay naman po ito. Ang pangunahing sangkap ng kanilang mga produkto, ang kalamansi, ay nanggagaling mula sa kanilang sariling sakahan at sa mga maliliit na magsasaka ng pura Tarlac at mga karatig bayan. Ang amin po mga materyales na ginagamit, unang-una ang kalamansi, ay nanggagaling po sa, meron po kaming maliit na farm, ngunit mas marami po rin po kung kaming kinukuha sa mga maliit na magsasaka. Sila po yung naging kaagapay namin sa mga kalamansi na aming kailangan sa pagpoproseso. Ang aming pong lahat ng materyales na ginagamit ay locally sourced lamang po. Dati ang pinoproblema ko talaga yung marketing. Mula nung kinausap ko si madam na kung pwede ako mag-supply sa kanila, doon na ako nag-start. Imbes na mabulok na lang yung kalamansi ko, kasi kung minsan mababa yung kuha, talo pa sa pagpapapitas. Kaya dito ko na lang binabagsak. Mula sa lokal na merkado hanggang sa pandaigdigang pamilihan, patuloy na lumalawak ang saklaw ng RP Corpus Sales Enterprises. Ang amin pong calamansi juice ay nakakarating hanggang sa iba-ibang lugar. Ang pinakamalaki po naming market ay isiniserve sa mga eskwelahan dahil nga po sa Department of Education na feeding program. Ang maliit pong porsyento ay napupunta sa mga pasalubong centers, sa restaurants, sa bus terminal at sa mga resellers and distributors po. Tinitiyak nila ang mataas na kalidad ng kanilang mga produkto sa tulong ng kanilang in-house food technologies at mga sertifikasyon tulad ng PhilGAP, GMP at FDA. Naging malaking tulong po ang aming mga in-house food tech dahil sila po ang laging
nag-check ng quality bago gawin at pagkatapos gawin, dahil nga po ito'y kailangan naming mapanatili ang kalidad, dahil ang umiinom po nito 95% ay mga bata dahil po sa feeding program ng DepEd. Mula sa 3,000 pisong kapital, lumago ang RP Corpus Sales Enterprises sa isang negosyo na nakakapagbigay ng tuloy-tuloy na kita at mas malawak na oportunidad. Nagsimula lamang po kami sa halagang 3,000. Kung ano po yung gamit namin sa kusina, yun lamang po ang gamit namin. So nung po lumakas na po yung aming kalamansi, nagdagdag po kami ng puhunan. Nag-add po kami ng 70,000. So from 3,000 tapos 70,000. Hanggang dumating na po yung punto na kailangan na po naming mag-mechanize. So humingi po ulit kami ng tulong sa DOST para magkaroon kami ng setup. Nagkaroon naman po kami ng complete setup ng machine. So naging malaking tulong po iyon. Mula sa 2 empleyado, lumaki ang RP Corpus Sales Enterprises sa higit 35 trabahador na may benepisyo tulad ng SSS, pag-ibig, at iba pang insentibo. Nasimulan na po namin na magbigay ng benepisyo ng SS, pag-ibig. Pag po birthday ay nagbibigay po kami ng cake, at pag po Pasko ay nagbigay rin po kami ng bonus at grocery. Nagkaroon na rin po kami ng team building. Hindi lamang sila sa negosyo nagtagumpay. Ang kanilang mga natamong parangal ay patunay ng kanilang kontribusyon sa industriya pati na rin sa komunidad. Nag-OJT po ako dito sa RP Corpus Sales Enterprises po. After ko po graduate, inabsorb po ako ng RP Corpus as their first employee po. Naging malaking impact po ang RP Corpus sa akin dahil mas nag-improve po yung skills ko. In terms po sa mga napag-aralan ko, mas nai-apply ko po dito sa RP Corpus Sales Enterprises. Patuloy rin ang kanilang pananaliksik upang makabuo ng mga bagong produktong ipapakilala sa merkado. Meron po kami ngayong research and development na ginagawa ang aking anak dahil po siya isang food tech. Ang calamansi peel chips, manggagaling po doon sa waste yung peel na gagawin po namin chips, then mulberry tea juice, and hopefully po ay madagdagan pa po ng iba pang klaseng juice sa mga susunod na taon. Tinutugunan din nila ang pangangalaga sa kapaligiran sa pamamagitan ng waste management at recycling. Ang aming pong pinaghugasan ng kalamansi, pagka meron kaming sa araw ng paghuhugas na iyon po ay aming pinandidilig ng mga halaman, at ang aming pong balat ay nagagamit naman namin sa ibang pinagagamitan, katulad nga po ngayon na meron kaming dinedevelop na calamansi peel chips. Ako po'y labis na nagpapasalamat sa Department of Agriculture sa mga tulong na pinagkaloob nila sa amin sa simula pa lamang po ng aming pagninegosyo. Sila po yung nagbigay sa amin ng malaking exposure sa market. Mula sa simpleng ideya, lumago ang RP Corpus Sales Enterprises bilang isa sa mga pangunahing producer ng calamansi products sa bansa. Isang patunay na sa sipag, tiyaga at tulong ng komunidad, maaabot ang tagumpay.